What's up mga kabola? Since dinner time, so madumang kami sa sarong bagong bukas na kanan igbilang maukuha sa may San Roy Kamaligan. So dumang kami mga pamanggi, and then naaramon ta kung ano ang mga melting available duman na may sirang, tapos kung ano mga bestseller nila. Alright? Alright, since gutom na kami, may dudumanan kami bagong bukas na kanan. Ito nga yung sinasabi ko ito bago. Habang nasa harong ako, dudumanan ta ang Jopet Milk Tea and Food House. So, para nila po hindi sa may harong din na iniistaran. So, siguro mga 1 kilometer lang garuyaw na kami dumaan. Alright. So, ini crossing ini. Crossing. Paduman yan sa Marupit, tapos paduman sa Kamaligan River Park. At nare-diretso mo ni maluwas na sa atin niya. Paritaw kaya may sinagdado mga pagkakain. Lalo na kiyon, tapos pansit, tapos lasagna, tapos yun, mga milk tea daw, gamong dulan. So, bibisitaon na. Alright. Ayan, yaw na kami ngayon sa main road po kan San Roque Kamaligan. Dito po kami sa Jopet Milk Tea and Food House. So yan, sinasabi ko, pag dinivertin po indo yan, padumaya sa Abella. Para na kita, mga 100 meters. Yan na po kami. Alright, yan na muna sa loob ng Jopet Milk Tea and Food House. So, yun ang bagong bukas na kanan, hindi lang makukuha sa barangay, San Roque, Kamaligan, Kamalisurta. Nabalitaan ko masiram dagyang carbonara, ang pancit bihon, tapos yung mga milk tea nindang binebenta kiyo. Muna nasa likod ko si Sheena May, ayan, tapos si Kuya Bar, si Danny Gibo ka ilalatag na kanan sa mo, na i-cover me sa vlog. So, at yan, nalataan do paano mga kanan yaw ni Dio. 3, 2, 1! Mahilig po nindo, naka-prepare na ang mga bestseller kang Jopet Milk Tea and Food House. So kay bala po yan si Kuya Bar, siya po ang nagigibo kang milk tea, tapos siya nag-prepare kang mga kanin niyo. Ngayon gusto ko lang explain niya kung anong mga yaw sa tubangan niya, para man ako mga gusto rin ko kung ano ang kaon may sira niyo sa Jopet's Milk Tea and Food House. Kuya Bar, para gusto mo mga kaon yaw sa tubangan ta? Ito po pala yung yung two of our best sellers sa noodles Alright. section po. We have carbonara and pancit bihon. Alright. Ini po carbonara, tapos ini pancit bihon. Tapos ini po, ano ningyaw sa tubahan ng milk tea? Milk tea po is Okinawa and dark chocolate. Dark chocolate. So, nakapira na ako kay Neo, full sudma, hanggang sa bagood ko, dinakbal na ako sa opisina. So, yun, hindi lang yung makukuha sa barangay, San Roy, Kamaligan, Camarines. So, in case, sir, na gusto may magpa-deliver o gagamay yung accredited delivery services like Funda, Maxim, Tok-Tok, o gana ba ka mo ma-deliver sa mga household na gustong magkakan, kang kakao na yaw ni Tiyo.
Pwede pong via Tok po. By next week po or this week or next week, available na po kami sa Foodpanda. Alright, actually po kaya, i-vlog ko na ni 1 week ago, kaso unfortunately, na-delete po si video na ginibong ni Tio, kaya nag-outro na lang kami. Tapos anong oras ka mo, sir, bukas? Tapos anong adaw? Everyday po kami bukas starting from 6 a.m. Alright. until 11 p.m. 11 p.m. So ngunyan, pagkakaaram ko, nag-opening po ngunyan ang Enter Barangay bilang sa Kamaligan. Alright, kaya si mga bisal dyan, mga kabola ka dyan na gustong magdigdi sa Jopets para magbakal ni Chicha or Milk Tiaban ng dalang basketball, pwedeng Dio. Alright, tapos ngunyan, hindi po, gusto ko rin i-introduce sa Indo ang mga kanayaon din kasi for mailing po Indo, si bestseller ang yaon. Kung kasi hindi yung mga Jopets silog meals, kung kasi hindi yung to silog, long silog, hot silog, corn silog, spag silog, tap silog, pork silog, bang silog, and at silog. Tapos, ugamay din pampulutan, alright? Pwede yung special bulalo, grilled jempo, grilled chicken, sapsoy, lechong kawali, sisig, and grilled bangus. Alright. Kung kamo gusto magbakal ning pamahawan, pangutuan, pamanggihan, pwedeng diyo sa Jopets Milk Tea and Food House. Alright. Tapos kung mabaka mo, abanagin ng Red Doors, Pepsi, or mga whiskey, pwede magbakal ng masirang na bulalo diyo. Alright. Magburan ng bulalo di, sir? 300. 300. Alright. Ayan. Tapos, si ma'am, anong pangalan ni ma'am? Si Ma'am Jack kay Amayo, ngayon dahil siya may interview. At pwede naman siya pa-interview kang itasubok siya. Alright, ito ko po. Jopet, Milk Food House, makukuha lang dito sa barangay, San Rod, Kamaliang, Kamanisor. Ang bestseller po yun da, carbonara, tapos pancit bihon. Alright, tapos sa ito lingawan, ano po paano mag-contact sa ito? In case may order? Sa page po namin, Jopets Milk Tea and Food House. Jopets Milk Food House, i-rush ko lang po yan sa screen. I-promote mo na ang Jopets. Kung nagbagong bukas dito sa Barangay San Roque, na may 5 kang viewers. Welcome po kayo dito ang order sa amin. Dito lang po kami sa Kamaligan, San Roque. Alright. Jopets Milk Tea and Food House. Alright, kung maili po nindo, ubus na ubus ang kakayo na prepare sa mo. Alright. Kaya mo pala sinabing bestseller, Dion Pancit Dion, talagang masiraman siya. Kung may lindo, nakapira akong luwag po kay Dio. Alright, gusto ko lang po magpaabot ng pasalamat once again kay Ma'am Jack dahil tinawa kami ng opportunity na makaver me po ang Jopet Milk Tea and Food House. Tapos, bago ko pumalingawan, uga po sindang promo pala ng Dio na buy 2, take 1 po na milk tea. Any sizes, any flavor, any, ano dyan, ano ba? Basta any size, any flavor, pwede po kayo mag-avail kang promo. Alright, kaya kung mabaka man doon syempre may dibiling saro. Talagang masarap ang carbonara tapos ang bihon ng Dio.